Tagalog na yun. Ayan, no? Ayan, no? Hindi nakita siya. Salamat po tayo, Mento, and like and share po. Magandang araw ulit mga kagamba. Kumusta na lahat ng mga kababayan natin, ng mga kagamba natin, mga kagamba. Sana nasa mabuti kayong lahat ng kalagayan. Lalo na ngayon na lockdown pa rin. Ang pang 11 araw na, pang 12. So, sana matapos na itong mga kagamba. Huwag na kayo maglalabas-labas yan para hindi kayo mahuli. So yun, mayroon tayong 3 laban pero yung 2 lang dyan ang napicturan ko kasi malilikot na yung mga gamba, mga kagamba. At hirap na silang picturan. So may 3 pero yung 2 lang yung napicturan ko. Makukulit. Shoutout muna kay Ron Albert Macuana, kay John Renz Rosales, Jonel Renz Rosales, Lawrence Spidey, Christian De La Cruz, De La Cuesta, Daxon Spidey, si Kalason, si Kamamaw, si Paz Martija, Nis Norio, Signart ang pangalan, Ian Ken Dimasuhid, Jim Port, si Viral Lobot TV, si Brad Roland, dating Lobot TV, ngayon Viral Lobot TV na siya. So yun mga gamba, shout out din kila Viral TV, si Gagam Choy, si Kayakap Gagampay, Dandan TV, Yusop, Idol Yusop, si Dominic, at Dominic TV ba yun? Si Sir Dominic, si Gagam Girl, si Brudma TV, yung 2 na yan na magdagambang babae. So ito yung napicturan natin, yung unang paglalabanin natin mga kagamba. May isuglod ito mga kagamba. May isuglod ito. So titignan natin kung maganda ang pagkakalagay ko ng isuglod. Ito yung naglalakad ba nga. Ano to? Tagalog versus Buryas to, yung malilit na Buryas ko. At tapos may malalaki akong Tagalog yan. Pinagmatch ko na lang sila mga kagamba. Nagtaihan to mga to. Puro gatas lang pinapakain ko rito. So ayan, naglalakad ba nga itong Tagalog. Ito naman Buryas yung kulay, Ayan, tingnan natin kung maganda ipapakita ang laban. Ay, naglampasan. Ayun. Naku, ayan na. Oh. Ayan. Naku, hindi nakita masyado Ayan, sasaputan sila yan. Napitan yung yung kulay pula. Ayan, nanghina yung kulay pula. Yangan ko dalawang mga kagamba. Matindi yung pagpangan nila. Wala, patay ka agad tong itong pula. Wala nanghina rin tong Tagalog. Buryas kasi itong isa nanghina rin ito. So ito, natalo ito mga kagamba, wala na. Ayun, wala na. Ayun, second fight tayo mga kagamba. Ano ba yan? Patay agad. Ang tindi ng lason nitong 2 na to. Patay ka agad yung isa. Natulala na. Isang salpukan lang mga kagamba. Ganyan yung mga gagamba ko pagka nai-stack. Nabartulina na sila. Ito hindi ko na napicturan to. So ito yung isa, yung itim. Ayan, Buryas ito.
Ayan. Tapos ito yung isa naman. Tagalog. Ayan. Brown siya. Brown na tigre. Ayan, oh. Medyo may kalakihan ng konti itong Boreas kasi wala na akong maimatsi. Ito na yung pinakamalit lang na Boreas to. Medyo ano. Ayan, tingnan natin. Lalaban naman yung Tagalog na yun. Ayan, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo ang... Ayan, sumasapot yung Tagalog, mga kagamba. Mukhang nadali yata yung Boreas. Yung itim. Pero sumasapot din yung itim, oh. Antay na lang ng ano. Antay na lang ng mabibinom dyan. Ayan, oh. Kumikis-kis yung ano, Tagalog. Oh. Ayan. Wala na. Nadali yata yung Tagalog. Parang mas makapal yung sapot ng ano, ng Boreas. Ayun na, nadali na yung Tagalog. Ayun na, ayun na. Ayun na. Oo, nang hina yung Tagalog. Nang hina yung Tagalog, mga kagamba. Panalo tong ano, Boreas. Wala na, talo yung Tagalog, mga kagamba. Ibigyan na natin doon sa Boreas. Ang bilis ng laban. Iba rin ang isuglod. Kaaros kare-parehas din siya ng White Devil, mga kagamba. Shoutout muna kay ano, kaya beginner PHYT, Street Fighter, WhatsApp Tropa TV, Janry Sugilyon, at saka si Lovely Bings. Yan, si Lovely Bings, mga kagamba. Bisitahin nyo rin ang ano niyan, channel niyan. Si Dingding Apyag, bisitahin nyo rin yan. Si Katusok, bisitahin nyo rin. Si Doris Artiaga, si Jod Rayos, nanonood yan lagi sa atin. Si Happy Man, saka si Gagambino, nanonood din yan mga yan. Hindi lang nagko-comment. Lalo si Gagambino. Ayan. So ito yung pangatlong laban natin. Ito, marami akong gagamba dito, mga gagamba. Ayan, oh. Ayan. Tagalog yan. Itong isa, Boreas, ito. Ito yung nakaraan pa ng Boreas. Ito yung mga malilit na Boreas ko na itinabi. Kasi itabi ko siya kasi nga tala siya, oh. Marami pa ako rito gagamba. Kulang-kulang 3 kaha pa ito na mga Tagalog. Tingnan natin. Hindi ko na pinicturan yan. Naku, natalikuran na. Ayun. Ayun. Hindi naman siya. Mas malaki itong Boreas kasi iba kasi ang size ng Tagalog, eh. Iyon, iyon, anak ko, nadali, oh, anak ko. Ayan, mga kagamba, nakita nyo, yan, anak ko. Ayan. Walang tigil, oh, ayan. Kahit sa baba, walang tigil, ayan. Mukhang patay na yung Tagalog, oh. Mas malaki kasi ng konti yung Boreas. Iangat ko, mga kagamba, iangat ko siya. Ayan, no? Anak ko, nalaglag pa. Ayun, sumasapot yung Boreas. Patay ang Tagalog, mga kagamba. Napusuhan, no? Ayan, napusuhan siya. Magaling tong ano, itong tala na to ng Boreas. Paubos na tong Boreas na ito. Susunod na araw, puro Tagalog na ilalaban ko. Comment lang kayo dyan kung gusto niyo ng rumble na maramihang gagamba. Mag-comment kayo dyan kung gusto niyo sa baso o dito sa stick. Mga sunod-sunod natin pakakawalan dito sa stick, mga kagamba. Kasi napakarami kong gagamba na pwede nating i-content. So yun, mga kagamba, ito ala na. Kanya na ito, pagkain na niya ito. Wala na, sinasaputan na niya. Sinasaputan na niya ito. Wala na to. Premium natin niya to. Ayan na. So talo yung Tagalog, panalo yung Boreas kasi mas malaki ng konti yung Boreas. So yun, sa lahat ng mga nanonood dyan na hindi pa subscriber, subscribe na po kayo at pakipindot lang po yung notification dyan para updated kayo sa lahat ng upload ko. Tsaka yung mga dati ko na pong mga subscriber, welcome back to my channel po. Hanggang dito, hanggang sa muli pong mga pag-upload at paglalaban. Magandang araw po sa inyong lahat at ingat po kayong lahat sa virus. Hindi lang po sa virus, marami pong sakit na nakakamatay. Salamat po.